gulatin natin siya habang natutulog. Hindi kasi niya alam. Nakita ko kasing gising na siya sa Facebook, naka-online. So, tayan, dito pala siya, oh. Pero naka-cellphone yan, kahit ganyan yan, oh. Madilim ang kwarto. Hi guys, good morning. Ubo ako ng ubo dahil sa sobrang dry yung ko guys. Yung dito ko, oh. Iwan ko, itapon ko ba yung dried fish or isok ko siya sa tubig? Hindi ko alam. Advice naman guys, pero yun, gising na si Brenda, pumasok ako dito sa taas ng bahay. Kasi natulog siya, sabi ko, nakita ko, naka-online na siya sa Facebook. Sabi ko, gising na yung babaeng yan. So, kaya, gisingin natin sa yun. So, ginising ko siya. Well, actually, gising na siya. Nagpunta lang ako dito. Anyway, good morning! May araw na, guys. Andito tayo sa second floor ng bahay. Look, ang araw, look. Ang araw. Sumulpot na siya, guys. So, punta tayo dito sa baba. Ano ginagawa ni Tami? Han, we're gonna eat sticky rice. What do you feel like having that I can cook it now? Han? Han! We're not eating egg. Promise, Han. You will be like, we're not eating egg. Don't. This is for you. Look at Roxas, guys, waiting for Brenda. You're waiting for Tita Brenda? You wiggle. You're happy to see her? You're waiting? Are you waiting? You're waiting, Tita Brenda here. Look, tignan niyo. Naghintay talaga kay Brenda, look. Naghintay kay Brenda. Quiet. Oh, Tita Brenda. Naghintay talaga siya. Sabi pa niya, asa na yun? At anyway guys, lumabas kami. Pinabayaan na naman si Tami. But, aalis lang kami for, mag-shopping kami. Mag-shopping kami sa Home Goods and Marshall. Okay, let's go na. Guys, naghanap kami ng skirt. Shirt to. Oh, may shirt pala dito. Ha? Malaki. Wala akong nakitang skirt, guys. Pero, meron ako nakita ditong bag. Ang ganda nito. Ang cute. Diba? Pang party. Ang liit-liit, guys. Iwan ko kung anong mapasok dyan. Pera, yun lang. Kahit cellphone, hindi. At ito, maganda din ito, Aldo. Hindi ko alam kung branded ba itong mga bag na Aldo or something. Pero maganda ito, oh. Ang quality din, sobrang ganda. Pero hindi ko kayang bilhin kasi pang ano man yan. Pang social. Mura lang siya, guys. And then, hindi siya kamahalan. Dito na kami, guys. Pangatlong tindahan na namin ito dito. So, hanap tayo. Dito ako masaya kasi bahay. Dito muna. Diyan ka. Ako dito. Bahay ako, bahay. Hanap tayo pang bahay, eh. Ang ganda ng kulay, guys. Pang display sa bahay ba? Kapag may mga bulaklak ka, mga display. Mga glass lang siya, delikado kapag may, like sa akin, may mga pusa. Wala ang anak, may mga pusa, o diba? Ang ganda ng plato nito, para pang dessert, diba? Kung may bisita, yun, mga puti. Gustong gusto ko talaga yung mga puti. And meron ako nakitang upuan dito, guys. Pinkish. Masarap, maganda siya sa office. And ito din, maganda ito sa backyard kapag meron kayong anak, o diba? Pang princess. At saka malagyan siya ng mga bulaklak dito sa kabila. Look, tignan nyo. So yun, dito lang tayo sa mga tingin-tingin, patingin-tingin kahit walang pera, o diba? O diba? Ang ingay naman ito. Maganda, no? Pero maingay, oh. Wala, ang bigas. Ang mahal. Maganda siya din. Oo.
Kahit ko lang. Taga dito ko. Kahit ko. Nandito kami na sa Walmart, guys. Kasama pang-apat na nitong tindahan. Nandito kami. Look doon. Pang-ilang ligo ko na ito, guys. Pangatlong ligo ko na wala akong nakalimutan ko ng conditioner. Buti na lang kakita tayo na at hindi ko nakalimutan this time. Ito yung mga binibili namin at pagkatapos yun, umuwi kami. Parkingan din yun. Parkingan, yan nilagay mo doon? Oo, ang dami din nila eh. Hindi na rin sila makaparking. Oh, sige na, tara. Tapos na. So, tapos na kami nag-grocery. Diretso na kami ng bahay. Kasi yung mister ko nagluluto na. 2:40 na po. Mamaya ka naman gabi namin ihatid, be. Mga Ha? 6. Ha? Kakain pa tayo? Ano kahilo? Oo. Magluluto pa ako sa bahay. Kakain nga tayo sa bahay. Mga 6 o'clock, wala pa. Tapos, start lang yung kain. Sabihin ko kita, Han, you have to make it quick. Brindas want to go. 5, Ang grabing tao dito. Ang dami na. Parang as in crowded. Busy, guys. Busy dito. Yung pangit naman ng kamay ko dito. So, ano sila dito? Labi na. Ang Sunday kasi ngayon pala. Nakalimutan pa. Sunday, siyempre bukas, work. As in, ang haba ng pila kanina, no? Pagpasok natin. Grabe. Minsan ako nag-drive dito, umakyat yung sasakyan dyan sa may banda dyan. Sabay. Pasko noon, bibili kami ng paputok sana doon. Bakit pinakyat mo? Napaaga ako nag-turn. Talaga? Hindi ko umakyat dyan. Ay! Sabi ko. Sorry. Makasira kasi yun ang gulong, be. Yung rim ba? Umakyat dyan sa may banda dyan. May asawa is making, what do you making? Pot roast. Tam is the cook. And then Brenda's the washer. Me, I'm the filmer. Gumawa din ako, guys. Oy. Han, that's good, Han. It's gonna get mush, Han. I know. Na, hindi nagustuhan yung ginawa ko. It's all halfway. It's halfway. Han, that's kasi matutumas, lulusaw lang yan. Okay. Ginagamit na yung regalo niya sa akin, guys. At ito yung niluluto Some of niya. you did cut in half. Some of you didn't. Why? Ang sarap. I did cut. Some of them. Yeah. Mabango, no? Ang bango. Yan, oh. I wash properly but it's still the same. That's the color of it, eh. Yeah, they're colored potatoes. Hala, oy, no, it won't fit, Han. This is really. Okay. Okay. Okay, mag-video. Ano, oy na. Up, guys, we're trying to do a pressure cooked pot roast. First time ever. Usually a pot roast we just do in a pot. I figure we'll give this a try. So, what do you have for that? That's a lot, love, no? Yeah. What else do you put in there? Ay, chicken broth. Beef broth. Right now we're gonna add some beef broth. We already put the red wine in. We got the potatoes, we got the onions, we got the carrots. We're gonna add the beef broth. Careful lang. That's fine. I'll fit. Yep. Especially this thing. Oh, ang ganda, be. Tignan mo. Look. Come on, tignan mo. So yun, guys. Si Mr. Doon si Brenda, oh. Hi, be. And ito pa rin siya, guys. Naka-close pa rin siya, look. So ngayon, nagluto lang ako dito ng ito, oh. Kailangan na naman siya itong iinitin. Try na siya, oh. Butter lang yan, garlic powder, parmesan cheese, at saka crushed pepper. Red crushed pepper. Ang paminta at konting asin, yun lang. Release! Oh, shit! Oh my God, dami! Halangan! Buti hindi sumabog, no?
Luto mag-isa? Technically, you shouldn't be able to open it until the pressure is done. Si So if you try to open it, No, don't you open it. shouldn't be able to until the pressure is down. Daming tubig. Be. Ang Diyos, nandun lahat. Oh yeah, beef, be. It smells like beef, be. Smells like beef. Imagine that. Yung alangan naman chicken, beef nga yan. I thought it would smell like chicken. Okay na. Hala. Probably could have gone another half hour. Ha? Probably could have gone another half hour. Hala. Looks tender to me. Yeah. It's really tender. And then you mix There's it a in. string around it though. Huh? There's a string to hold it together. So. Yeah. And then you put everything the meat here back, Han, and mixed it, Han. Okay, guys, ihatid na namin si Brenda. Hello guys. Ihatid na namin si Brenda, guys, kasi ano na, 6:30. So 7 o'clock na siya makarating sa bahay nila, and yun, nandun siya. Oh. And then kumakain, what do you think of Tami? Luto ni Tami? So yummy. Sure ka, be? Oo. And I feel very full. Sobrang tender niya, guys. Hindi ko inakalang ganun ka-tender. Kasi usually yung klase na beef na yun is ano siya? Toughy. Toughy. Kung ilagay mo sa oven. Anyway, tough siya ba? Wala, nagtatawag na yung... Marky, where are you?